Ano mo betul? Uy! Namunga naman akong tinanom nga nangka di ay. Ako ning posto sa ako. Kuha usa ko. Apa ba ka itong mga sako na akong tinaguan dero? Matay ni mantay sudan karon. Matigala pa dai ka tagadlaw naman tayo way sudan. Nya, sumetong bato ni ron. Ay tatag maayo na ni manggulay na natay sudan. Mao lagi. Nalukop naman kaya nato gulay ning sagbot is palibot. Wala na magitay content. Nya, unsa kay maayo ni ron? Sikay magulay na to ani ron. Uy sakto. Say sakto. Ya sa kung sinilas ka nagtanaw. Kaya abi kay wa ni nagkapares. Hala gulaya. Unsa man kanoy nga? Tagbo gitag pangita og gulay. Imo nang gulay di mo na malatan natin sinilas. Aw, sige magugab tanaw gud. Ako na ning kuha og balik kay wa koy lain sinilas. Ay sakto. Nakoy nakitang nangka dito. Ato tong kawaton. Sa yaga-yaga ka di ano nga. Ang gukod bara ba tog lagaro tong tagiya. Ako'y bahala. Kaya wala dyan tagiya ron. Tuwas bukid, ang spray pa. Sige noy. Atong kawaton. Pero kung masakpan ta, dagan dito ha. Turat na, parang nangkat. Ato ng kawaton, kay sakto kayo wala doon ang tagiya. Oo. Lingin ba'y? Brad lubi na. Lupi. Yan ko. Dali, di ka kung sakto ang tagiya. Dali, abad ka. Pag-uwi, manto sa tagiya. Sunod na lang ako ito balutol. Uy! Ikaw na nangawat akong langka ha? Karong ka! Uy, ano ang tagiya noy? Salam na ganta! Run. So mga kamigom no, maulit to amo ang acting ginagmay. Okay ba sa inyo? Sa wakas. Mauli ni amo ang kuan kaning nangka nga ito yung nangka na gugulayan namin ngayon. So samahan nyo kami sa pagluluto. Tara. So mga kamigom, kinanglan natin babalatin kasi matagok. Ano? Daming tagok. Yun mga kamigom no. Yung nangka na pinitas namin parang hinog na pala yung unod niya. Kulay dilaw na. Pero okay lang yan mga kamigom. Masarap pa rin ano yan. Gulayin. Gawing ulam yan. Inano ni Mang Kiting sa dahon ng karlang para matanggal yung tagok. Tatapuhin natin. Inatrapuhan niya. Ipanungot ko ba? Ipanungot ko ginagan. Dugay ka ito editon mo. Kabuhat na yun. Ano ito? Dili ito sa buto? Hello? So ngayon mga kamigo, ang langka pala natin malapit ng mahinog. Malapit ng mahinog. Naghihilo na mga kamigo mo. Mga kamigom mo. Malapit na palang mahinog ito. Kulay dilaw na mga kamigom. So yun mga kamigom. Si Nung Manoy at si Mang Kiting yung naka-assign sa pagluluto ng adobong langka. Sa nakapanood ng ano namin yung comedy anong tawag doon? Comedy acting. Yung drama, ayun. Hindi naman yung nakakatawa.
anong tawag doon, yung drama-drama namin yung umpisa, kung ano ang masasabi niyo doon, paki-comment lang sa baba. Paki-comment lang kung okay ba o kulang pa o ano. Siguradong kulang pa yung acting namin. Yun pa lang yung unang acting namin yun. Baka susunod gagalingan na namin. Pinataka lang kasi yun eh. Shout out dahil sa kuan. Sa tanan nga makakita. Comment lang mo para i-shout out mo. Sa YouTube lang. Labi na sa YouTube kay kulilat kay mong YouTube gamay kay subscriber. Sa Facebook okay. Wala priority naman yung Daghan na sa Facebook pero sa YouTube gamay pa kayo, hinay kayo. Kato lang mga kamigom. Tanang ko sili na gawin. Tanang sili ba? Tanang. Yeah. Suka ko na. So ngayon mga kamigom, isusunod natin yung dato puti. Pero itom, yung tuyo. Dato itom yan. Dato itom. Kayin natin. Kayin mo. Yan. Maganda tingnan. Maganda tingnan para karami na. Parang ano? Parang si Pokwang. So ngayon mga kamigom, but nga nato kunting tubig. Butngan mo. Lagyan natin. Yan. Yan, may sabaw na mga kamigom. Nilagyan ng tubig ni Mang Kiting. Adobo pa rin. Adobong sinabaw. Adobong nangka. Adobong nangka. So, but nga nato ano, yung tubig. Lagyan natin tubig. Kunti lang. Yan. Ano yan ng manoy? Ito yung sili. Sili? Oh. Anong gagawin mo dyan? Ihahalo ito sa yung ginagawa nating adobong langka. Para maanghang. Para ito talaga yung special natin ay maanghang. Sure ba? Maanghang talaga. No, ilagay mo na. Dumukin mo. So pasensya na mga kamigom, ito lang yung lamas namin. Kasi wala lang kaming pira. Wala namin kaya bili. Hindi na nakabili, walang pira. Walang pira. Hindi na nakapunta sa palengke ng mabini dahil walang ano, Walang pira. walang pira. Walang sweldo. Wala pang gasolina yung motor. Oh, lapot na talaga. Lapot na dahil dilaw na ito yung ano, yung nangka namin. Parang nagsabaw yung butang. Wala nakbakay mo kung kahit. Wala. Ito yung sili. Ipadugo pa. Duguin pa gid. Parang marami na pa. Gamay ra na eh. Gamay ra na silihan na. Kato yung sa Wala ko tamban dito. Wala nga, tapos Sakto ra to. Mutin nindot. Yan ba? Ha? Lagay mo na yung sili. Lagay natin. Wow, lapot talaga. So yung mga kamigong, nalingaw ang tanaw sa mong video. Nalata na. Natukot pa yun. Nidukot na sa karahay. Nipilit. Karahay. Luto na to. Haunin na natin. Haunin mo. Nasaan ang trapo dito? Yung trapo na duha ka tuig nang way laba. Nandyan pa yon. Ulang kamay tayo. Yang suwit. Kahit sana. Sige. Ha? Okay na. Basta mo galing pa no? Ito lagi na linog na. Hindi yung may sa boba. Sige mito yun eh. Dili. Tikman mo nga manggiting yung adobo. Tikman ko. Tikman mo.
Anong lasa? Ah, sarap. Parang nangka. Parang nangka. Parang adobong nangka. Halang pala to. Halang pala to.